trip na siguradong hindi bad trip. 3 oras na hindi ka olats. Alas-tres na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Hoy! Ikaw! Oo, ikaw, kuya. Kuya, dito. Saan ka na naman nakatingin? Dito. Diyos ko, diba? Boses ko palang ang ganda na. Kaya mag-focus ka dito. Ikaw mismo. Yeah. Ay. Ang ganda naman ng ngiti. Wow! Ganda ng ngiti. Palibasat may nabobola ka na naman dyan sa chat mo. Tantanan mo ako Ikaw kuya Kakalandi mo lang dyan sa bago mo ngayon. Nialandi mo na naman yung ex mo. Naku, yun ang mahirap sa'yo talaga. Ang hirap sa'yo, ang hiling mo magpakilig, harot-harot ng very light, tapos sorry kunwari, uy sorry na baby, hindi ko na gagawin ulit yun. Ay, wag ako Kailan kilala ko yung mga ganyang tao. Diyos ko, gusto mo lang ulit ma-win back ang iyong ex? Ay, naku, wag ganyan. Akala mo naman talaga pinagsisisihan mo yung mga kasalanan mo #bitter si DJ Maratoni ngayong Wednesday. It's a happy Wednesday, kabisyo. It's me, your one and only DJ na kahit na maraming kamukhang artista, ayun, wala. Tinatakbuhan ng mga kalalakihan kasi ang bilis daw. Ang bilis daw ma-fall. Diba? Maraming runner na nililibre sa akin Nililibre ako tapos pag medyo maitsura, ayun, wala, napafall na ako kagad. Ang rupok. Well, yun ang mahirap. Ang hirap talaga kapag ka bitter and mabilis ka ma-fall in real life. Kaya hanggang ngayon, hindi ko pa rin pinapanood yung, yung kay Catherine Bernardo tsaka kay Alden Richards na Hello, Love Again. Ay, kung narinig ito ng ex ko, huyo ko ngayon sa akin, di ba? Meron pa rin mga personal grudges. Grudges! Kung pwede rin naman ako manood ng Hello, Love Again, Goodbye. Ano ulit? Hello, Love Again ni Catherine at ni Alden. Kung pwede mo naman akong samahan. Wow! Kung may time ka, sige, mag-date tayo paminsan-minsan. Samahan mo na muna ako ngayong hapon para sa ating love trip with your one and only DJ Maratoni. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!